Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo. Amen. Praise the Lord, mga magulang, mga kapatid. Isang mapagpalang araw na naman po ang binigay sa atin ng ating Panginoon na muli tayong makakapag-aral ng kanyang salita. At kayo po ay binabati ko ng isang mapagpalang buhay. Kayo pong mga nakikinig nito ng tinig ng pag-asa. Sama-sama po tayong mag-aral at talakayin ang kagustuhan ng Diyos sa ating buhay batay sa kanyang kasulatan. Bago po tayo magsimula, mga magulang, mga kapatid, tayo muna yung manalangin sa ating Panginoon. Amen. Inaanyahan ko po kayong pumikit. Tayo po yung manalangin. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa kabutihan mo sa buhay ng bawat isa. Tunay nga, O Diyos, na hinihiling namin ng Santong Espiritu na siyang magpaunawa sa lahat ng aming mapapakinggan. Lord, inahangad ka pa namin, Panginoon. Inahangad namin ang matamis mong salita. At ito po ay pumasok sa aming puso at ito po ay aming maunawaan at maisagawa sa aming buhay. Salamat ng marami. Holy Spirit, we acknowledge you sa aming pong kalagitnaan. We praise you, Lord. We honor you in Jesus' name. Amen. So muli, isang mapagpalang araw sa ating buhay. So kung kayo po ay nasa inyong mga tahanan nandyan na nakikinig, binabati ko po kayo ng pagpalain po kayo ng ating Panginoon. So ang ating pong pag-aaralan ngayon is Passion for Soul. Ito po ay matatagpuan sa Matthew chapter 9 verse 36. So sabay-sabay po nating basahin. So basahin na po natin sa 35 hanggang 38. Sabi po dito, nilibot ni Jesus ang lahat ng mga bayan at nayon doon. Nagturo siya sa kanilang mga sinagoga at ipinangaral ang magandang balita. Ipinangaral daw po ang magandang balita tungkol sa paghahari ng Diyos. Pinagaling din niya ang lahat ng uri ng sakit, karamdaman. 36, na makita niya ang napakaraming tao, nahabag siya sa kanila sapagkat sila ay litong-lito at hindi alam ang gagawin. Parang mga tupang walang pastol. Sabi po dito. Kaya't sinabi niya sa kanyang mga alagad, napakaraming aanihin, ngunit kakaunti ang mag-aani. Idalangin ninyo sa may-ari ng naanihin na magpadala ng maraming mag-aani. Amen. So ayon po sa ating binasa, mga magulang, mga kapatid, sa Matthew chapter 4, verse 35 to 38, sinatukoy po dito ng ating Panginoon na kung saan siya po ang una niyang ginawa bago niya nakita ang mga kaluluwa na naliligaw. Ang sabi pa nga po dito, mga parang tupang ligaw. Napakaraming tao na habag siya sa kanila at litong-lito. Nahabag po, para po magkaroon tayo ng passion sa kaluluwa, mga magulang, mga kapatid, dapat number one, una,
tinanggap mo si Kristo sa puso mo. Amen? Dahil pag hindi po si Kristo ang tinanggap po, hindi ka po magkakaroon ng katulad ng parang kay Jesus Christ. Amen? Kaya nga po, tuloy po natin dito. How to have passion for souls. Paano ba tayo magkakaroon ng passion sa kaluluwa? Amen? Meron na po akong dalawang bagay na inilagay dito. So napaka-basic po ito mga magulang, mga kapatid. So sobrang basic nito, talagang dapat magawa natin ito. At dapat po nawa ito ang meron sa atin. Una, Jesus must be the center of our heart. Dapat po si Jesus Christ ang sentro ng puso mo. Amen? Dahil po kung hindi si Jesus, katulad po sabi ko kanina, kung hindi si Jesus ang sentro ng puso mo, hindi ka magkakaroon ng passion sa kaluluwa. Amen? Dahil po mga magulang, mga kapatid, ang ating Panginoon at ang kanyang ginawa, alam niyo pa kung ano? Lumilibot siya. Amen? Hindi po siya nananatili sa isang lugar. Na kung saan, ang sabi pa po dito, nang makita niya ang napakaraming tao. Amen? Ano sabi? Makita. Kailangan makita mo. Diba? Dapat bukas po ang ating spiritual na mata. Saan? Sa mga kaluluwang mapapahamak. Sa mga kaluluwang mapupunta doon sa impyerno. Sino ang gagamitin ng Diyos? Ikaw po at ako. Kaya kailangan nagkaroon tayo ng passion sa mga kaluluwa na kung saan dapat maiakay natin sila, ma-snatch natin sila. Saan? Sa fire na sa kanilang sasapitin. Amen. Kaya nga po ang saya pa dito, nahabag siya sa kanila sapagkat sila'y litong-lito. Amen? Kapag si Kristo ang laman ng puso mo, maniwala ka sa hindi, yung kahabagan sa kaluluwa ay magaganap sa iyong buhay. Amen? Kaya nga po, maraming tao ngayon, litong-lito sa kanila, liting-lito sa kanilang pamumuhay. Litong-lito. Bakit? Dahil ang dami naman po kasi talagang nakapanood sa YouTube. Kahit sa Facebook, kung saan-saan ka makakapanood, ang daming nagpipreach ng Word of God. Amen? Kaya nga po kung hindi si Kristo ang laman ng puso mo, kung ano-ano rin ang ating lalabas sa ating bibig. Amen? Kapag si Kristo po ang tinanggap natin sa ating puso, matik po yan ang ikikilos mo, katulad ng pagkilos ng kay Jesus Christ. Amen? Ano ba ang kilos ni Kristo? Ano sabi dito? Si Jesus Christ daw ay naglibot sa lahat ng bayan na yun doon, nagturo siya sa mga sinagoga at pinangaral ang magandang balita. Amen. Maraming tao hindi pa alam ang magandang balita, bagamat naririnig nila. Kaya lang nalilito pa sila. Amen. Kaya nga ang kailangan natin magkaroon tayo ng passion. Saan? Sa maraming kaluluwa na ating napupuntahan. Amen. At ako po naniniwala, ang isang Kristiyano na si Kristo ang laman ng kanyang puso. Amen. Ang passion niya is kaluluwa. Secondary na lang po yung mga ministry. Di ba? Sabi naman ng Diyos sa mga apostol, go ye, di ba? And preach the gospel. Di ba? Yun po yung pinaka-commandment ng mga Kristiyano ngayon. Dahil sa panahon po ngayon, di ba? Ang kaaway po ay parang liyong umaatungal. Amen. Na kung saan, marami gusto niyang silain lahat ng mga kaluluwa. Amen. Kaya sino po ang gagamitin ng Diyos para magkaroon ng maakay yung maraming kaluluwa na kung saan maiakay natin sa kaharian ng Diyos, ikaw po at ako. Kaya po yung una natin, dapat si Jesus Christ ang center ng puso mo. Si Jesus Christ ang laman ng puso mo. Hindi ikaw, hindi kung sino-sino man, hindi ang yaman, hindi ang galing, hindi ang talino, hindi ang pinag-aralan, hindi ang pamumuhay na maganda. No, dapat si Kristo. Amen? Si Jesus Christ lang po dapat ang laman ng ating puso at ang sentro nito. At sa pamamagitan noon, ako po'y naniniwala kapag si Kristo ang laman nito, yung ginagawa ni Kristo, magagawa natin. Amen? Kaya nga po, sabi po dito, kaya't sinabi niya sa kanyang mga alagad, napakaraming aanihin, ngunit kakaunti ang mag-aani. Amen? Pakisabi mo po sa sarili mo, mag-aani ako. Amen. Mag-aani ka. Mag-aani ako. Ito po yung sasabihin ko, ilang taon ka ng Kristiyano? Amen? Ang passion mo ba is para sa kaluluwa? Walang problema kung ang ministry mo nandyan, pero dapat po, meron tayong passion pa rin sa kaluluwa. Amen? Di ba? Kailangan meron pa rin tayong kahabagan sa mga tao
Dapat meron tayong gusto mo silang maiakay yung ating mga mahal sa buhay, especially yan po, yung ating mga kamag-anak, yung ating mga kapitbahay, yung ating mga nakikita. Amen. Kaya po, na nadidevelop ang passion ng isang Kristiyano kapag siya po ay nagpapatuloy sa ating Panginoon, humahayo, hindi po nananatili lang sa simbahan, kasi yan po sa panahon ngayon, yan po yung pinaka-crucial yung comfort zone na tinatawag. So kailangan mong humayo, diba? Kailangan mong pag sinabi ni yung ating bishop, hayo, punta tayo doon. Huwag kang tatanggi kasi doon po ma-develop yung passion natin. Doon po ma-develop yung ating yung kahabagan na ibinigay sa atin ng ating Panginoon para sa ibang mga tao. Amen. Kaya nga po sa ating buhay, marami pong Kristiyano ngayon, di ba? Wala nang passion sa kaluluwa. Amen. At kung isa ka doon, in Jesus' name, kailangan magkaroon ka na ng passion sa kaluluwa. Amen. Dahil maraming tao talaga na lito-lito. Sabi dito sa Bible, di ba? Ulitin natin. Sabi dito, di ba? Nabag siya sa kanila sapagkat litong-lito at hindi alam ang gagawin. Maraming tao hindi alam ang gagawin. Maraming tao litong-lito. Kaya ang gagamitin ng Panginoon, sino? Yung mga totoong Kristiyanong tumanggap kay Kristo. Yung mga totoong ang sentro, ang puso ay si Kristo. Yung mga totoong si Kristo ang inuuna. Amen. Hindi porket Kristiyano ka na at sapat na yon. No, meron kang gagawin. Amen. Meron kang kalakip na gagawin talaga sa paglilingkod sa ating Panginoon. Hindi tayo tinawag ng Panginoon para lang umupo. Ministry, yes. Okay yun. May ministry tayong ginagalawan. Pero pinaka-passion natin, dapat yung kaluluwa. Maiakay natin sila sa paanan ni Jesus Christ para sila din ay maligtas. Amen. Tuloy natin. What is the character of soul lover? Ano ba yung mga karakteristik ng isang mapagmahal sa kaluluwa? Yan. Una, di ba? Hindi nakatingin sa panlabas na anyo o sa estado ng pamumuhay. Amen. Diba? Ang isang taong tumanggap kay Kristo, si Kristo ang laman ng puso, ang karakter niya, hindi siya nakatingin sa panlabas na anyo ng tao. Ang tinitignan niya palagi is yung kaluluwa. Amen. Ang tinitignan niya palagi yung sasapitin ng kanyang kaluluwa. Kasi kung titignan lang tayo ni Jesus Christ, hindi. Kasi tayo makasalanan . Ang tinitignan niya sa atin, yung ating kaluluwang ayaw niyang mapunta doon sa dagat-dagatang apoy. Amen. Kaya nga po ang sabi sa 1 Samuel 6:16, chapter 7, New King James Version, but the Lord said to Samuel, do not look at his appearance or at his physical stature, diba? Because I have refused him. For the Lord does not see as man sees. For man looks at the outward appearance, but the Lord looks at the heart. Amen. Si Samuel po kasi dito, pinapunta ng Diyos sa bahay ni Jesse. Nakita niya yung panganay ni Jesse, ito na siguro. Kaya sabi ni Lord dito, huwag kang tumingin sa panlabas na anyo. Amen. Ang tao ay nakatingin sa panlabas na anyo, pero ang sabi ng Diyos, hindi ako nakatingin dyan. Nakatingin ang Diyos saan? Sa puso. Amen. Sa puso ng tao kapag si Jesus Christ. Kaya nga si David, si David ang naging kahalili, di ba? Ang sumunod na hari ng Israel. Bakit? Kasi si David, laman ng puso niya ang Diyos. Amen? Kapag ang laman ng puso mo is ang Diyos, kapatid, maniwala ka. Anong una mong titignan? Hindi ka nakatingin sa estado ng pamumuhay ng isang tao. Amen? Magiging pantay-pantay ang tingin mo sa kanila. Di ba? Ang titignan mo sa kanila, kaluluwa. Ako po, ganun ang pananaw ko. Wag natin silang tignan. Kasi pag tinignan mo, yes, nasa mundo ka. Pero, kailangan babalansihin mo yung pagtingin. Diba? Kailangan, ang tingin mo sa kanila, kaluluwa katulad kay Jesus Christ. Kaluluwa na ililigtas ng ating Panginoon. Kasi maraming tao ngayon, kahit Kristiyano, diba, nakatingin minsan sa panlabas na anyo. Nasa Bible, ang dami pong Bible verse niyan. Na kung saan, pag may pumasok, inasikaso mo yung maraming hikaw na ginto, may mga, dito may necklace na ginto, tapos pinaupo mo, tapos pag may dumating na butas-butas ang pantalon, hindi mo pinaupo, pinabayaan mo lang. Di ba? Ayaw po ng Diyos noon. Amen?
Dapat pantay-pantay po ang tingin natin sa ating Panginoon. Ay, ang tingin natin sa ating mga kaluluwa. Amen. Hindi ka magkakaroon ng passion sa kaluluwa. Ulitin ko, pag hindi si Jesus Christ ang sentro ng puso mo. Amen? Kaya nga sabi ng Diyos, ba? Hindi ako nakatingin sa panlabas na anyo. 'Di ba? Saan siya nakatingin? Sa puso ng tao, sa puso natin. Amen. Kaya nga ang isang karakter ng isang taong tumanggap kay Kristo Jesus para magkaroon tayo ng passion, 'di ba? Huwag kang tumingin sa panlabas na anyo o sa estado ng pamumuhay ng tao. Ang tignan mo is ang kaluluwa nila. Amen. Kaya nga po, sabi pa dito, di nakatingin sa panlabas ng anyo, di tayo kalibel ni Jesus, pero bumaba siya sa level natin. Amen. Totoo po, di ba? Kung babasihan ng Diyos, kung titignan lang ng Diyos tayo, hindi tayo kalibel ni Jesus eh. Amen. Pero binaba niya yung level niya para sa atin, para maligtas ang ating kaluluwa. Para maligtas tayo saan? Sa parusa ng Diyos, di ba? Sa parusa. Di ba? Kaya nga, bumaba ang Diyos sa level ng tao. Amen. Bumaba siya sa level, pumantay. Bakit? Para maabot niya tayo. Amen. Kung si Kristo nga, inaabot niya tayo, ikaw pa kaya na bilang tumanggap kay Kristo. Pag ikaw mismo, ba, hindi ka na marunong bumaba sa level, estado, di ba? Na kung saan ang pamumuhay ng isang tao, ng mga Kristiyano, di ba? Pinapalagay mo na sa sarili mo, magaling ako, matagal na akong Kristiyano eh. Kung wala ko, wala yan din. Di ba? Hindi po ganun ang ginawa ni Jesus Christ. Amen? Si Kristo nga, Diyos na nagkatawang tao, bumaba sa lupa eh. Ba? Hindi tayo kalibil ng Diyos. Talaga namang totoong hindi tayo kalibil ng Diyos. Diyos sa langit siya. Bumaba sa lupa, pumantay, lumibil sa atin para maligtas tayo. 'Di ba? Kaya nga dito, ang sabi dito sa 36 na yan, nakita niya ang napakaraming tao kasi bumaba siya. Nahabag siya sa kanila sapagkat sila ay litong-lito. Amen. Kaya kung hindi ka bababa sa level mo, hindi ka po magiging soul lover. Amen. Kaya nga, pag ang isang Kristiyano, matagal na nananampalataya, matagal ng Kristiyano, dapat soul lover ka na. Di ba? Dapat yung passion mo sa kaluluwa, dapat mainit na, mainit na. Amen. Di ba? Hindi ka na mananatiling diyan lang. Ang Diyos naman, nile-level up niya tayo. Amen. Tuloy po natin. Ang sabi po dito, sa mga taga-Pilipos, 2:6-8, kahit siya'y likas at tunay na Diyos, hindi niya ipinagpilitang manatiling kabantay ng Diyos. Amen. Si Jesus Christ, di ba? Kahit daw siya ay likas na tunay na Diyos, hindi niya ipinanitiling kapantay ng Diyos. Kasi nga, bumaba siya sa level natin para iligtas tayong mga tao. Kaya nga yung una natin sa Karsa A, di ba? Ang sabi doon, Jesus be the center of our heart, yung A, under ng number 1, di ka dapat nakatingin sa panlabas ng anyo o estado ng buhay. Amen. Para sa mga kaluluwa. Ang tignan palagi natin, lahat ng tao, kaluluwa. Pantay-pantay ang tingin ng Diyos sa buhay ng bawat isa. Pantay-pantay ang paningin ng Diyos sa iyo at sa akin. Amen? Kaluluwa ka, kaluluwa din ako. Inailigtas ng Diyos. Kaya nga ang isang taong tumanggap kay Kristo ng totohanan, ang isang tumanggap kay Kristo sa kanyang puso, di ba? Ang passion niya is ang passion ng ating Panginoon. Amen? Minsan, lagi nating nakakote. 2 Corinthians 5:17, I think tama, o 1 Corinthians. Ang sino mang nakipag-isa na kay Kristo, isang bago nang nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao. Diba? Bago na siya. Amen. Diba? Ang tanong ko ito sa iyo, kapatid. Nakipag-isa ka ba kay Kristo? Kung nakipag-isa ka na kay Kristo, ang passion ni Kristo, ano? Kaluluwa. Magligtas ng maraming kaluluwa. Pag tinanggap mo si Kristo, dapat yan ang iyong motibo. Amen. Kaluluwa ang titignan mo sa isang tao. Hindi po tayo nakatingin sa panlabas ng anyo katulad ng ating Panginoong Kristo. Amen. Diba? Kapag ang ganun po ang ating motibo, praise the Lord, si Jesus Christ ang nasa atin. Katulad ng ating bishop, hayo doon, hayo dito, parang hindi napapagod. Bakit? Sabi sa Bible, the joy of the Lord is our strength. Diba?
once na mapasaya natin ng Diyos sa ating ginagawa, meron tayong kalakasang nagmumula sa Diyos. Amen. Ulitin ko, madiin po ito na salita. Ha? Ilang taon ka ng Kristiyano? Ano yung passion mo ngayon? Amen. Katulad ba ng kay Jesus? Kapag hindi, kapatid, magbago ka na. Amen. Baguhin natin, di ba? Ipanalangin natin. Iluhod natin. Sabihin mo sa Panginoon, Lord, gusto ko maging passion is yung katulad mo, Panginoon. Amen. Dahil kung hindi ganun ang magiging passion mo, kapatid, nako, ewan ko lang kung sino yung tinanggap. Amen. Kung talagang tinanggap po natin ang ating Panginoong Kristo, ang passion natin, ulitin ko, katulad ng team natin ngayon, is high time. Diba? Ito na yung panahon. Ang sabi, hindi naman siguro magbibigay ang Diyos ng kanyang salita na hindi angkop sa ating panahon ngayon at sa ating sitwasyon ng ating pananampalataya. Kaya nga sabi sa 37, kaya't sinabi niya sa kanyang mga alagad, napakaraming aanihin, ngunit kakaunti ang mag-aani. Sabihin mo sa sarili mo, mag-aani ako para sa kapurihan ng Diyos. Amen. Mag-aani ka para sa kapurihan ng Diyos. Amen. Isa ka sa pinili ng Diyos, isa ako sa pinili ng Diyos upang mag-ani ng palay. Inalimbawa lang ng Diyos yun. Diba? At itong aanihin is yung maraming kaluluwa na kung saan papunta doon. Saan? Sa parusa. Kaya nga, ang gusto ng Diyos, gamitin ka, gamitin ako, upang ipahayag si Kristo, upang sabihin si Kristo, upang hindi paalalahanan sila. Kasi sabi sa ating binasa, maraming nalilito. Di ba? Ikaw at ako ang gagamitin ng Diyos para hindi na sila malito. Amen. Kaya nga, ulitin ko kapatid, ito yung pinakamalaking tanong, kung matagal na tayong Kristiyano, amen? Ako po naniniwala sa sarili ko, nakita ko naman, yun nga, palinis-linis lang, palinis-linis, paayos-ayos ng bangko, hanggang sa pakanta-kanta, pa-music sa music na, hanggang sa naging pastor na po. Ganun po yung level up ng Diyos sa buhay natin. Amen? Ha? Kaya nga po ulitin, hindi ko naman pong iyabang aking sarili. Ito po yung testimony lamang. Amen. Kaya dapat po, pag si Jesus Christ ang sentro ng puso mo, amen, yung mga gawain ni Jesus Christ, yung mga ginagawa ni Kristo, yung mga paningin niya, diba? Gaya mo dapat. Kaya nga sabi ni Apostle Paul, imitate me as I imitate Christ. Tularan niyo ko ng kakatulad ng pagtulad ko kay Jesus Christ. Amen. Diba? Kaya nga, ulitin ko po kapatid, sino ang laman ng puso mo? Ikaw ba yan? Kasi pag ikaw yan, ang i-approach mo lang, yung gusto mong i-approach. I-approach mo lang yung kalibil mo. Tama? I-approach mo lang, hindi ko kalibil yan. Ayoko dyan. No! Sabihin ko po sa'yo, sa atin, sa buhay ng bawat isa, hindi tayo kalibil ng Diyos. Bumaba siya sa level ng tao, ba? Kaya nga sabi sa ating binasa, kahit siya'y likas na tunay na Diyos, hindi niya ipinagpilitang manatiling kapantay ng Diyos. Verse 7, sa halip, kusa niyang hinubad ang pagiging kabantay ng Diyos. At naging katulad ng isang alipin. Ipinanganak siyang tulad ng karaniwang tao. At nang si Kristo'y maging tao. Amen. Diba? Napakagaling ng Diyos. Napaka-humble ng Diyos. Napaka-humble ni Jesus Christ. Diba? Kung ikaw yan mismo, hindi mo siguro kayang gawin yun kung wala ka pa kay Kristo. Amen? Tayo. Pero ang Panginoon, hindi niya ipinantay. Hinubad niya ang pagiging kapantay ng Diyos at naging katulad ng isang alipin. Amen. At ito pa, take note, ang tunay na tumanggap kay Kristo, ang sabi ni Jesus Christ, hindi ako pumarito para paglingkuran, kundi maglingkod. Amen. Lingkod po tayo ng Diyos. Amen. So, sa lahat po ng nakakapakinig nito, lingkod ka ng Diyos, lingkod ako ng Diyos. At sabi, maglingkod tayo katulad ng ginawa ni Kristo. Amen. At yung A natin, under ng Jesus must be the center of our heart. Huwag kang tumingin sa estado ng buhay ng tao.
huwag ka tumingin sa panglabas na anyo ng tao, katulad kay Samuel, tinignan niya yung anak ni panganay ni Jesse, na ito na siguro, matipuno, magandang lalaki, magandang katawan, di ba? Lahat na nandun. Pero ang sabi ng Diyos, huwag kang tumingin sa panlabas na anyo. Ako'y hindi katulad ng tao na tumitingin sa panlabas na anyo. Ang tinitignan ko ay yung puso. Praise the Lord, kapatid, nakita ng Diyos yung puso mo. Amen? Alam ng Diyos, kapatid, na meron kang kakayahan. Alam ng Diyos, kapatid, di ba, na ang puso mo at puso ko is magiging katulad ng puso ng Diyos. Amen? Ano yung puso ng Diyos? Passion sa kaluluwa. High time na, kapatid. Dumating na ang panahon na kung saan itong word of God na ito, kailangan na maganap sa buhay mo at sa buhay ko. Amen? Kung matagal ka ng Kristiyano, di ba, boring na pagiging Kristiyano, lagi ka na lang ng ganyan. Baka may pinapagawa na sa iyo ang Diyos, hindi mo pa ginagawa. O baka lumilikay ka, kapatid. Yeah? At pag likay-likay mo, ayaw mo, ilipat ng Diyos sa iba. Amen? Ha? High time na. Kaya nga ito na yung pinakamalaking tanong eh. Question mark. Ilan taong ka na, Christian? Amen. Ha? Isa ka na ba sa nag-aani? Meron ka na bang naani? Meron ka na bang nadala sa Panginoon? Kung wala pa, ipag-pray mo. Ipag-pray natin, kapatid. Amen. Di ba? Kasi lahat ng bagay galing na sa Diyos. Diyan malalaman po natin. Sige, tuloy po natin. Nagpakumbaba siya at naging masunurin hanggang kamatayan. Anong sabi? Nagpakumbaba siya. Naging masunurin hanggang kamatayan. Amen? Di ba? Sa buhay mo, kaya mo kayang maging masunurin sa Panginoon? Kaya mo kayang magpakababa katulad ng Panginoon? Pag meron ka diyang nakita na ang estado ng buhay is mababa, ikaw mataas, kaya mo kayang bumaba upang abutin yung tao na yon? O tinitignan mo, ay hindi, kasi ganito ang katayuan ko eh. Mali. Amen. Dapat po, katulad ng ating Panginoon, katulad ng binasa natin, nagpakababa siya at naging masunurin hanggang kamatayan. Maging ito man ay kamatayan sa cross. Kaya mo kayang ialay ang iyong buhay. Alang-alang sa maraming kaluluwa. Sa Bible naman, ang sino mang naghahangad ng buhay mawawalan, ang sino mang nag-offer kay Lord ng buhay ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Amen. Tuloy po natin. B, under po pa rin po ng Jesus must be the center of heart. Pasensyoso. Alam mo yung pasensyoso? Matiyaga. Amen. Yeah. Hindi ka sumusuko. Di ba? Mapagpasensya ka. Katulad ng ating Panginoong Jesucristo. Nung sinapak, tinadyakan, minura, sinampal, dinuraan, hinagupit ng latigo, pinagpasan ng krus, tinusok, kinurunahan ng tinig, pinagbumura, lahat ginawa niya kanya. Ano? Pasensyoso siya ang Diyos. Ha? Naging matiyaga ang Diyos katulad sa ating binasa kanina. Maging ito man sa kamatayan sa cross. Amen. Kaya ang tanong ko, sino yung tinanggap mo sa puso mo? Kapag ang tinanggap mo sa puso mo ay si Jesus, amen, magiging matiyaga ka, magiging pasensyoso ka, magpapakababa ka upang maabot yung maraming kaluluwa. Kasi maraming taong nga kahit mga Kristiyano matataas, ayaw bumaba sa level. Hindi bumababa. Amen. Praise the Lord. Kung ikaw po ay lumilibel, praise the Lord, mga magulang, mga kapatid. Amen. B, pasensyoso, matiyaga, katulad ng ating Panginoong Hesus. Ang sabi nga sa Roman chapter 15, verse 2 to 3, sikapin nating lahat na itaguyod ang kapakanan ng ating kapwa. Diba? Para sa ikalalakas ng kaniyang pananampalataya. Amen. Ano sabi? Sikapin natin na itaguyod ang kapakanan ng katulad ng ating Panginoon. Hindi ang kapakanan niya ang kanyang ginawa, kundi ang kapakanan ng iba. Di ba? Alam na alam natin yan ng ating Panginoong Jesucristo nung nasa Getsemani siya. Di ba? Minsan naisip niya, ayoko, wag mo nang rarasin to Lord. Ama. Pero ang sabi niya, not my will, but your will be done. Kaya mo pa rin kaya sabihin niyo, kahit mainit. Pag sinabi sa iyo ni Bishop, punta ka doon sa Bible study.
Minsan maraming dahilan. Kaluluwa yun eh. Itaguyod sabi. Sikapin nating lahat na itaguyod ang kapakanan ng ating kapwa para sa ikalalakas ng kanyang pananampalataya. Amen. Ha? Maraming tao ngayon kahit Kristiyano, di ba? Yung kanilang pananampalataya nanghihina. Amen. Yung kanilang kaluluwa pilit na inaagaw ng kaaway. Ha? Kaya nga pag hindi si Kristo ang puso mo, maniwala ka, hindi ka magkakaroon ng passion sa kaluluwa. Kaya nga dapat si Kristo ang laman nito. Hindi ikaw, hindi ang yaman, hindi kung ano-ano mga bagay. Kaya nga sabi sa Bible, Romans 12 verse 1, do not conform to this world. Pag ang conforme ng buhay mo sa mundo, di puro pang mundo yan. Pero pag si Kristo ang laman yan, di ba? Anong gawain ni Kristo? Kaluluwa. Bumaba. Para saan ba si Jesus Christ mo ba? Para ba sa yaman? Para ba sa katanyagan? Pilit ka siyang gustong gawing hari, pero lumikay siya, di ba? Bakit maumba si Kristo? Para sa kaluluwa. Ito na po yung panahon, kapatid. Ano sabi sa atin? Na mag-aani ka na. Amen. Hindi lang ang pastor po mag-aani, kapatid. Hindi lang si leaders ang mag-aani. Once na tinanggap mo si Kristo, naunawaan mo ang Bible, naunawaan mo ang kanyang salita, pinapasok mo si Kristo sa puso mo, matik yun. Soul lover ka. Kaya lang hindi nangyayari ang pagmahal mo sa kaluluwa. Mayroon pang nakalagay diyang iba. Alisin mo yan, ipalit mo si Kristo, paupuin mo sa puso mo. Maniwala ka, yung gagawin mo para katulad din kay Kristo. Amen. Praise the Lord. Basahin po natin, pasensyoso, yan yung B, matiga. Romans 15, chapter 15, verse 2 to 3. Sikapin natin lahat na itaguyod ang kapakanan ng ating kapwa para sa ikalalakas ng kanilang pananampalataya. Verse 3, sapagkat maging si Kristo man ay hindi naghangad ng sariling kasiyahan, subalit nagpaubaya. Tulad ng nasusulat, ako ang nakaranas ng paghamak sa iyong pangalan. Amen? Sabi dyan, ganda, hindi maging si Kristo man ay hindi naghangad ng sariling kasiyahan. Yeah? Ibig sabihin, pag si Kristo na laman yan, yung kasiyahan mo, yung kasiyahan na ni Kristo. Yung kasiyahan na ng Diyos. Amen. At ano ang kasiyahan ng Diyos? Kaluluwa. Amen. Si Lord hindi na napunta rito para sa mga bagay-bagay na ating nakikita. Siya na lumikha niyan. Siya na gumawa niyan. Diba? Sa isang salita, kaya ng Diyos pagpalayan ng isang tao. Bakit? Sabi niya, let there be light and there was a light. Diba? Isang salita ng Diyos, pwedeng magbago ang ating buhay. Kaya ang pinibigyan ko mong punto dito, si Kristo bumaba para sa kaluluwa. Amen. Si Kristo bumaba, ulitin ko, para sa kaluluwa. Isa ka na doon. Isa na ako doon. Diba? Sa nakatanggap kay Jesus Christ. Ang tanong ito, ano yung ginagawa mo para kay Kristo? Nag-aani ka na ba? May karet ka na ba? Kung wala pa, i-pray mo kay Lord. Yung passion, talagang maganap sa puso mo. At totoo, hindi naman ako magbibigay niya. Ang Diyos pa rin ang magbibigay. Ihilingin mo lang sa Panginoon. Mananalangin ka lang sa Panginoon. Siyempre, kailangan may gagawin ka rin. Diba? Ang pananampalatayang walang gawa is patay. May faith ka nga kay Lord, pero hindi ka naman gumagawa. Useless. Amen. Tuloy po natin. Pangalawa, ito, pinakamaganda to. Para ma-develop, kailangan itong pagmamahal mo. Love your neighbor as you love yourself. Gano'n mo kamahalin yung sarili mo? Amen? Siyempre, gusto mo itong pagandahin, pakainin ng masasarap, papugian, pagandahan, ano pa ba? Bihisan ng maganda, lagyan ng hikaw, lagyan ng necklace, ng relo, di ba? Ganyan mo kamahalin yung sarili mo eh. Minsan, bibili ka ng mga product na magaganda, yung mamahal, para ipahid mo sa iyong skin, para ilagay mo sa iyong katawan, di ba? Gano'n mo kamahal yung sarili mo. Sabi ng Diyos, kung gano'n mo kamahal yung sarili mo, gano'n mo ding mahalin ang iyong kapwa, ang kanilang kaluluwa.
Ang totoo, yung kaluluwa nila ang ating minamahal. Hindi itong physical na katawan. Di ba? Kasi ang nagbibigay ng pakiramdam sa physical na katawan is yung kaluluwa. Kaya nga dapat ang mahalin natin, yung minahal ng Diyos. Ano yung minahal ng Diyos? Yung kaluluwa. Hindi itong physical. Kaya nga sabi ng Diyos, huwag niyong pahalagan, di ba, yung mga pangbagay ng laman. Ang gusto ng Diyos na ibigyan din sa atin, ang gawin natin is magmahal ng kaluluwa. Kasi ang tao, uy, ang ganda, ang daming singsing, ang daming hikaw, ang daming bling-bling, oh. Diba? Nakasuot sa physical na katawan. Pero kung yung titignan mo kaluluwa, maniwala ka kapatid, katulad ng pagtingin ni Kristo sa bawat isa, kaluluwa ang tinignan niya, hindi siya nakatingin sa yaman, sa galing ng tao. Amen? Kaya nga nagkaroon, yun yung passion na tinatawag. Di ba? Yun yung tinatawag na madiinang passion. Na wag mong tignan yung mga meron sa kanya, wag mong tignan yung kanyang katalinuhan, yung kanyang ang tignan mo, yung kaluluwa. Yung tignan natin yung kaluluwa. Amen. Yan po yung pangalawa natin. Sabi po sa Marcos chapter 12 verse 31, ito naman ang pangalawa. Ito nga po yung sinasabi ko kanina, yung number 2 natin. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Wala nang ibang utos na mahigit pa sa mga ito. Wala na daw ibang utos na hihigit pa. Diba? Si Jesus Christ bumaba sa lupa para sa iyo at para sa akin. Amen. Kaya nga, ano ang iibigin mo? Yung ating mga kaluluwa na inibig ni Kristo. Kasi si Kristo yung sentro Kasi si Kristo yung laman Pag si Kristo ang laman nito, pag si Kristo ang sentro nito, kaya mo silang ibigin. Ang totoo, hindi natin kayang ibigin kung wala si Jesus Christ. Naku, maniwala ka talaga, hindi mo kayang ibigin. Ha? Kaya nga yung unang natin, importante yun. Dapat si Kristo sentro nito, ng puso natin. At magagawa mong mamahal. At madidevelop ang iyong passion sa maraming kaluluwa. Amen. Ito na, dito na po tayo. Paano mo ba mapapasaya ang Diyos? Dito na tayo. Malapit na tayo pong magtapos. Mga 2 verse na lang po ito. Dito na tayo. Paano natin mapapasaya ang Diyos? Di ba? Minsan, di ba, pag meron kang mahal sa buhay, paano ko kaya mapapasaya ang aking papa? Paano ko kaya mapapasaya ang aking mahal sa buhay? Ang aking asawa. Minsan, bibili ka ng bulaklak. Yeah? Minsan, bibili ka ng chocolate. Bibili ka ng chocolate. Yeah? Minsan, bibili ka ng kung ano yung gusto ng bibigyan mo. Di ba? Alam ka naman magbigay ka ng hindi gusto. Hindi magiging masaya yung bibigyan mo. Siyempre, alam mo yung gusto niya, yun ang bibilin mo. Amen? Nagigets niyo po? Ha? Kaya nga ang tanong ko dito, paano mo natin mapapasaya ang Diyos? Dapat alam natin yung gusto ng Diyos. Ano ba gusto ng Diyos? Kaluluwa. Amen? Kaluluwa ang gusto ng Diyos. Diba? Magbalik loob. Diba? Yung material na bagay, yung salita ng Diyos, yung presensya ng Diyos, galing na sa Kanya yan. Yung blessing na lahat ng ating nakikita, magandang sasakyan, magandang bahay, maraming pera, gintot, pilak, galing na sa Diyos yan. Yeah? Kaya nga upang mapasaya natin ng Diyos, ang kailangan ng Diyos, maraming kaluluwa ang mailigtas sa pamamagitan mo at sa pamamagitan ko. At ang pinakamalaking tanong, tinawag ka ng Diyos, ilang taon ka lang tinawag ng Diyos, ano yung ginagawa mo? Kung nililevel up ka na ng Diyos, kapatid, diba? Step. Kasi maraming tao, ganito Humaalala nyo si Apostol Pedro, si Peter, lumakad sa tubig. Diba? Tapos yung ibang apostol, nandun sa bangka, nakita nila si Jesus Christ lumalakad sa tubig. Ang sabi nila, multo. Sumagot si Jesus, kayo huwag kayong matakot, ako ito. Sabi ni Pedro, kung ikaw nga po yan, Panginoon, papuntay mo ko dyan na lumalakad din sa tubig. Halika! Diba? Maraming tao walang katulad ng lakas ng loob kay Pedro. Gusto nandun lang sa bangka. Gusto nandun lang sa bangka. Ang gusto ng Diyos, humakbang ka. Lumakad ka saan? Sa kanyang pamantayan. Di ba? At anong mangyayari sa buhay natin, kapatid? Kapag lumakad ka, katulad ni Pedro, lumakad. At sa paglakad mo, hindi talaga madali.
Pero nandiyan si Jesus na handang umalalay, na handang hindi tayo iwan. At anumang mangyari paglubog mo, tawagin mo lang si Kristo, sasagapin ka niya. Di ba lumubog si Pedro? Bakit siya lumubog? Kasi nakita niya eh. Di ba? At alam niyo ba mga magulang, mga kapatid, marami ding Kristiyano, na ano namin to sa seminar eh, na siyempre na revelasyon din doon at kinuha ko. Ganda eh. Maraming Kristiyano lumulubog. Lumulubog na. Amen. Kaya nga, ikaw rin yung gagamitin ng Diyos para sila'y ahunin. Amen. At take note kapatid, maraming tao ngayon gusto lang doon sa comfort zone, doon sa bangka. Di ba na sumakay si Kristo, biglang huminto. Amen. Kaya nga po, paano mo mapapasaya si Kristo? Magdala ka ng kaluluwa sa kanyang paanan. Amen. At yun po yung alagaan natin. Ang sabi ko sa Santiago 5, verse 9 to 20, mga kapatid, kung may kapatid kayong nalilihis ng landas at may isa namang umakay sa kanya upang magsisi, ito ang tandaan ninyo. Sino mang makapagbalik sa isang makasalanan tungo sa wastong pamumuhay ay naliligtas ng isang kaluluwa sa kamatayan at nakakapawi ng maraming kasalanan. Amen. Ano sabi? Mga kapatid, kung may mga nalilihis, di ba? Sinong gagamitin ng Diyos? Ikaw at ako. Marami pong taong nalilihis, kahit Kristiyano, nalilihis. At ang sabi po sa Luke, dito na po ako magtatapos sa Luke. Sabi po dito, sinabi ko sa inyo, gayon din ang kagalakan ng mga anghel ng Diyos dahil sa isang makasalanang tumalikod sa kasalanan. Amen. Sino po ang gagamitin ng Diyos para ang mga kaluluwa yan tumalikod sa kanilang pagkakasala? Ikaw po at ako. Kailangan natin magkaroon ng passion sa kaluluwa, ng pagmamahal sa kaluluwa, ng totoong pagmamahal sa Diyos. At sigurado po mga magulang, mga kapatid, kapag si Kristo ang laman ng puso mo, magkakaroon tayo ng passion. Magkakaroon tayo ng pagmamahal. At doon lang po natin mapapasaya ang Diyos sa pamamagitan ng pagdala, pag-akay ng mga kaluluwa at dali natin sa paanan ng Diyos upang sumumba, mag-alin ng buhay, magsuko ng buhay. Amen. Kaya kung gusto mo mapasaya ang Diyos, pasayahin natin ang Diyos. Parang papa mo lang yan eh. Di ba? Parang mahal mo lang sa buhay yan. Di ba? Alam na alam mo kung ano gusto ng papa mo. Alam na alam mo kung ano gusto ng iyong anak. Alam na alam mo kung ano gusto ng iyong nanay. Di ba? At kung ano yung gusto ng iyong nanay, bibilhin mo. Para pag uwi mo, bibigay mo, ma, ito. Di, masayang-masaya ang nanay. Ganon din ang Diyos. Di ba tayo mga anak ng Diyos? Sabi si John 1:12. Tayo binigyan karapatan ng Diyos maging anak. Dahil tayo sumampalataya. Amen. Kaya nga po mga magulang, mga kapatid, ngayon pong buwan na to, wag po nating sayangin yung itong salita na ito. Di ba? Maganda po ito. Di ba? Ina-challenge ka ng Diyos. Mag-ani ka na rin. Mag-ani po tayo. Amen. Ha? Kaya nga po, balikan lang po natin. Ano yung una? Dalawang bagay lang po yun eh. Una, Jesus must be the center of our heart. Pangalawa, love your neighbor as you love yourself. Ulitin ko, si Kristo bumaba sa lupa, hindi sa mga bagay, para sa kaluluwa. Amen. At kung ang paningin mo, kaluluwa ang isang tao na yon, magkakaroon tayo ng passion. Kasi kung sa mundo ngayon, kung titignan mo lang kasi estado ng buhay, hindi mo sila pupuntahan. Totoo po yun. Di ba? Bibihira lang po. Bishop, yun si Bishop. Kita ko talaga. Kaya nga magandang ehemplo po ang ating bishop sa ating buhay. Amen? Kaya nga po sa ating buhay, katulad ni Apostol Pablo, imitate niya Jesus Christ, katulad daw ng pag-imitate niya kay Jesus. Ganoon sa buhay natin. Ulitin ko, pag si Kristo laman ang puso mo. Pag si Kristo laman ang puso ko. Diba? Yung passion ni Kristo, magiging passion mo rin. Amen. Nangyayari lang kasi, sinisiksikan mo ng iba. Huwag mong siksikan ng iba. Diba? Sabi sa Bible, out of the abundance of the heart, the mouth speak. Diba? Kapag si Kristo laman ang puso mo, puro Kristo ang ilalabas mo. Amen? Kaya kung minsan, iba yung ginagawa mo, hindi pang kay Kristo, kasi hindi pa si Kristo laman. We need to die ourselves daily. Amen? At kung wala ka pang passion, let us pray. Manalangin tayo sa Panginoon ngayong araw na ito. Yeah? Na magkaroon tayo
ng totoong pagkauhaw, ng totoong pagmamahal sa kaluluwa ng katulad ng ating Panginoong Jesucristo, na kahit ang kanyang buhay ibinigay niya, kahit siya'y nahirapan, pumasan ng krus, lahat na tinamo niya, talaga pong hindi na kanyang lakas, halos naubos, talagang halos lahat po ginawa niya para lang sa mga kaluluwa. Amen. Kaya ngayong araw po ito, inaanyayahan ko po kayong pumikit at tayo po yung manalangin. At kung ikaw po, mga magulang, mga kapatid, ay may agam-agam pa na gusto mong magamit ng Diyos, ito na yung panahon. At ulitin ko, ilang taon ka nang naglilingkod sa Panginoon, may nadala ka na ba sa Diyos? Kung wala pa, praise the Lord, magkaroon ka ng passion sa Panginoon. Amen. Yun po ang magpapasaya sa Diyos. Sige po, tayo po pumikit at manalangin. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa kabutihan mo sa buhay namin, O God. Lord, katulad po ng aming napakinggan, katulad po ng aming napag-aralan, Lord, ang aming puso, O God, ay ikaw ang pumasok. Ikaw po ang maging sentro nito, Panginoon. Dalangin ko, Panginoon, sa aking mga kapatid, na tunay nga, O Diyos, na naghahangad na ikaw ay paglingkuran. Lord, in Jesus' name, lahat ng balakid sa kanilang buhay, lahat ng mga bagay, Panginoon, na naghahadlang sa kanilang puso, Panginoon, ay ilinisin mo, alisin mo, Panginoon, upang maging passion nila, isang passion mo, Panginoong Jesucristo. Lord, salamat ng marami. Dalangin ko, God, sa aking mga kapatid, Panginoon, na nakikinig ng salitang ito, Panginoon, ay pagpalain mo sila, Panginoon, ng mga bagay na espiritual, ang kanilang pananampalataya, ang aming pananampalataya, O God, ay patuloy mo, Panginoon, pataasin, patuloy mong paglagapin, palawakin, O God. Buksan mo ang aming spiritual na mata, Panginoon, upang makita namin, O God, ang iyong nakita habang ikay nandito sa lupa. Lord, in the name of Jesus, O God, turuan mo kami, Panginoon, na magmahal ng aming kapwa, ng kapwang ito ay tignan namin ng mga kaluluwa. Hindi sa estado ng buhay, hindi sa estado ng mga bagay-bagay sa mundo, kundi ang tignan namin, Panginoon, kung ano ang iyong paningin. Lord, in the name of Jesus, gawin mong ang aming paningin ay katulad ng iyong paningin, Panginoon. Na kung saan, Panginoon, hindi mo tinignan, Panginoon, ang mga kakulangan. Hindi mo tinignan, Panginoon, ang mga bagay-bagay sa mundo, bagkus ikaw po ay nakatingin sa buhay at sa kaluluwa ng maraming tao. Salamat, Lord. Dalangin ko, Panginoon, sa lahat ng napakinig ng salitang ito, pagpalain mo sila, Panginoon, at ang iyong pag-ibig, ang iyong kapayapaan ay ang aming maranasan, ang pagiging matyaga, ang pagiging pasensyoso, Panginoon, sa lahat ng aming makakasalamuha, Panginoon, ay ikaw na pong bahala, Panginoon, sa aming buhay. Salamat ng marami. We praise you, Lord God. We honor you. In Jesus' mighty name, this we pray. Amen. Amen. Praise the Lord. So mabagpalang araw po sa buhay ng bawat isa. Dalangin ko ay nasa mabuti kayong kalagayan at ang pagpapalat, biyaya ng Diyos ay sumaiyo at sumaakin habang tayo'y lumalakad sa mundong ito. God bless us all. Praise the Lord. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susunod